Hello, good morning, good afternoon, good evening, everyone. Hi, this is Aris Girl USA. Yan, ang menu natin for today is an oven bake, crispy and crunchy pork shoulder. Sa madaling salita, lechon. Ayan, maglilechon po ako at ako'y nagkikrave ng lechon. Kaya arat na, samahan niyo ako! Ayan, ang menu natin ngayon ay crunchy lechon pork shoulder. Ayan po. Marinated na yan. Minarinate ko na. Tapos pinatuyo ko siya, yung walang tubig. And then, isasalang ko siya sa oven ng 4 hours. So, lalagay ko na siya ngayon. Ayan, so i-preheat natin yung ating oven. Ayan guys, so iset natin yung ating oven sa 400. At kung ready na siya, ilagay natin ang ating pork. Ayan guys, ready na ang ating oven. So, ilagay na natin dyan ang ating pork. Ayan, ito. Ayan, and we'll leave it for 3 hours. Okay? Ayan. So, the time starts 4 o'clock. Including nearly $500 million course for his girlfriend in Holland. Knowing that apparently he, Dan Brown, was stunned by this lawsuit, where do you see this going? The Da Vinci Code sat on the New York Times bestseller list for 3 years and was made. At that is all for today guys. Tapos na ang aking lechon. Ayan. Maraming salamat po sa inyong panunood at sa mga bago dito sa channel ko. Subscribe na! And hit the notification bell button para magiging updated ka sa aking mga ganap. At sa mga aking mga kaibigan na lagi nanonood sa video ko, pa-share naman dyan. And
comments down below. Take care everyone and God bless. Bye-bye.